Kailangan ko ng makakausap. Masapul ko ti makasarita. Lagi akong nandito para sayo. Kanayonak nga adadtoy maipanggep ken ka. Alam ko, kaibigan kita Ammok, gayem da ka Anong nangyari? May problema ba? Anya na pasamak. Adda problema aya? May nagugustuhan ako. Adda ti makaykayatak. Kausapin mo siya. Kasaritaem isuna. Hindi ko alam. Hindi niya ako magugustuhan kahit kailan. Jakam mo. Haanak makayatan isuna. Uray into katno. Huwag mong sabihin yan. Hindi mo pa nga nasusubukan Madim ibagbaga ata. Haan mo pa'y met pinadasan Gusto ko lang malaman niya ang nararamdaman ko. Kaya't ko laeng nga maammon na ay marikriknak. Kaya sabihin mo na sa kanya. Isu nga rod, ibagam kanyanan. Hindi niya ako magugustuhan. Haanak makayatan isuna. Paano mo naman nalaman yun? Kasanom nga na amwan ajay. Nararamdaman ko lang. Marikrik naklaeng. Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Haan mo maamwan numadim nga padasen. Ano bang dapat kong sabihin? Anya kung maaya ti ibagak. Sabihin mo kung gaano mo siya gusto. Ibagam no kasano ti ayat mo kanya na. Sinasabi ko sa kanya araw-araw. Ibagbagak kanya na, inaldaw-aldaw. Anong ibig mong sabihin? Anya ti panggepem nga sawuen. Lagi ko siyang kasama. Mahal ko siya. Kanayon ko isuna nga kadwa. Ay ayatek isuna. Alam ko ang nararamdaman mo. Pareho tayo ng problema. Pero hindi niya din ako magugustuhan.
Ammok ti marikriknam. Agpadata ti problema. Ngem haan nakmet laeng nga makayatan. Saglit lang. Sinong gusto mo? Aguray. Sino ti kayat mo? Kilalang kilala mo siya. Am-ammom nga am-am mo isuna. Pareho tayo. Hindi niya din ako magugustuhan. Agpadata. Haan nakmet laeng nga makayatan isuna. Gusto ka niya. Kayat na ka. Paano mo nalaman? Kasanom nga naamuan. Dahil sino bang may ayaw sa'yo? Ngamin, sino aya tihaan mangayatken ka? Ikaw. Sika. Mali ka. Mahal kita. Mali ka. Ay-ayatan ka. Mahal din kita. Ay-ayaten kamet. Kakausapin mo na ba siya? Kasaritaem nga rod isunan? Nagawa ko na. Naaramid kon.